Hello guys, it's me again, and today's video is tutorial again. Ayan, tungkol po ito kung paano natin i-hide yung ating subscribers count o paano natin i-hide yung bilang ng ating subscribers sa YouTube. Ayan, kung bago ka pa lamang sa YouTube, nakagaya ko, small YouTuber ika nga, and you want to hide your subscribers count on YouTube, here po. At hindi mo alam kung paano, please keep on watching. I-check natin ang aking YouTube guys. Ayan. Tignan natin ang aking subscribers count. Naka-display. Ayan. We go to Chrome. Type ang youtube.com. Click ang 3 dots sa taas. Check natin kung naka-desktop site siya. Kung hindi, i-check natin. Click. And then punta sa profile picture. YouTube Studio. And then punta tayo sa channel dashboard. Makikita natin dun yung mga i-click natin ang settings. And then channel. Advanced settings. Yan po, subscribers count. Tanggalin natin yung check niya. Save po natin. Save. Then, i-check natin ulit sa YouTube. Ayun po, naka-hide na siya. Salamat.